Ikaw pa ang may gana magwala, Aris? Ikaw pa? Kung hindi ako nakapagtimpi, Paula, baka... Baka ano? Baka mukha ko na ang binasag mo at hindi kasangkapan natin? Ganon? Ganon ba? Huwag kang sumigaw! Bakit hindi mo gawin? Subukan mong saktan ako at nang magkamatayan tayo! Maliit na bagay, pinalalaki mo. Kaya nabuburyong na ako sa'yo. Maliit na bagay ba yung tuwing sweldo mo? Kulang ang iniintrega mo. Gayong ang dami ng bayarin natin. Kuryente, tubig, upa sa bahay, pag-aaral ng anak mo! Anong magagawa ko? Ordinaryong waiter lang ako. Alam kong kulang ang sweldo ko sa pang-araw-araw natin. Alam mo palang kulang at nagkakapatong-patong ng ating mga kompromiso. Bakit nagtsatsaga ka pa rin sa trabahong kakaramputang sweldo? Ano bang mapapasukan ko? Hindi ako nakatapos ng pag-aaral. Ang sabihin mo, mahina kang dumiskarte. Sa 10 taon na nating pagsasama, hindi man lang tayo guminhawa. Mahirap na tayo nung bago tayo nakasal. Habang nagtatagal, lalo tayong nababaon sa hirap. Habang panahon na lang ba tayong magiging miserable? Ha? Mamamatay na tayong hindi man lang nakatikim ng ginhawa! Hindi dahilan ng pagiging mahirap natin para lagi mo akong bungangaan at awayin. Sa ginagawa mo, hindi mo na ako binibigyan ng kahihiyan. Sa palagay mo ba, irerespeto pa ako ng iba sa ginagawa mong pagmamaliit sa pagkatao ko? Bigyan mo naman ako kahit katiting na kahihiyan. Huwag mong gawing impyerno ang pagsasama nating ito! Patrick, Mama, bakit nariyan ka sa labas ng bahay? Hindi ba dapat nasa school ka? may naiwan po akong gamit sa project namin kaya babalikan ko sana. Pero... Bakit ka umiiyak? Wala po. Narinig mo ba ang pagtatalo namin ng papa mo? Mama, pabigat po pala sa inyo ni Papa yung pagpapaaral sa akin. Huwag mong intindihin yon. Kunin mo na ang kailangan mo para makabalik ka na kagad sa school. Hindi na po ako papasok. Hindi na po ako mag-aaral. Gusto ko pong makatapos, Mama. Pero hindi na po bale. Huwag na lang po kayong mag-away ni Papa. Huwag lang po kayong magkaiwalay. Sir Joji. Ayan ka na naman, Aris. Ilang beses ko na bang sasabihin na huwag mo akong sinisir? Respeto lang po. Ilang araw naman tayong magkakilala at sukin mo na akong customer. Huwag mo na rin akong pinupo at tawagin mo na lang ako sa una kong pangalan, okay? Ikaw ang bahala, Joji. Ay, ganyan na ganyan. May idadagdag ka pa sa order mo? Wala na, Aris. Okay na itong nasa table ko. Pero bakit? Bakit tinawag pa kita? Wala pa namang ibang customer, kaya pwede pa tayo magkwentuhan. Wala ka namang dapat alalahanin dahil kaibigan ko yung may-ari ng restaurant. Anong pagkikwentuhan natin? Alam mo, napuna ko kasi sa'yo kaninang malungkot ka. May problema ka ba? Wala naman taong walang problema. Baka pwede mo i-share ang gumugulo sa isip mo. May tutulong ako sa'yo. Malay mo. Huwag na. Salamat na lang. Naku, huwag ka nang mahiya. Isa akong kaibigan na maaasahan mo. Personal ang problema ko eh. Okay lang. Handa akong tulungan ka. Ano man ang problema mo. Are we glad to find one day we're free? Is this what we really want to be? Brand new lives we need to have so much. It really is quite tough when love is not enough. Joji. Ikaw pala, Roy?
Bakit parang nagulat kang nakita mo ako? Hindi ko kasi inaasahang pupunta ka rito. Dati naman ako nagpupunta rito sa kondo mo Kilala na nga ako ng mga gwardya sa baba kaya pinaakyat na ako nang hindi pinapaalam sa'yo. Dati naman kasi tumatawag ka muna. Ano, hindi mo ba ako papapasukin? Tuloy ka. May kasama ka yata. Sino namang kasama ko? Nag-iisa ko rito. Bakit natagalan ka bago mo nabuksan ang pinto? So ganon. Kaya ba sinurpresa mo ako? Nagdududa kang may kasama ako? Masisisi mo ba akong magduda? Ilang araw ka nang hindi nagpupunta sa gay bar Hindi gaya ng dati. Halos gabi-gabi kang nanonood ng pagsayaw ko. Naging busy lang ako. Sa mga business ko nitong mga nakarang araw. Ang sabihin mo, nanlalamig ka na sa akin. Iniiwasan mo na ako. Ilang araw mo nang hindi sinasagot ang mga tawag at text ko dahil may iba ka na. Siloso. Aminin mo! Roy, ang braso ko! Hindi ako nakipagrelasyon sa'yo para lokohin mo ako, Joji! Nasasaktan ako! Talagang masasaktan ka sa akin kapag ipinagpalit mo ako sa iba! Pitiwan mo ako, sabi! Matapang ka, dahil may ipinagmamalaki ka na! Puro ka suspecha! Habang nagtatagal tayo, nagiging sobrang siloso mo! Kaya naiilang ako sa'yo! Kaya, split na tayo! Hindi ako papayag! Sa ayaw at sa gusto mo, tapos na tayo! Tell me, why did we find each other? Only to part ways in the end. Tell me how we learned to love each other. And tell me why two people have to change. Was it pride that made us drift away? Hurting words we should not even say. Hold my hand and look straight in my eyes. If we can't say goodbye, then we're worth one more try. Kaya naman pala, misis mo yung problema mo. Oo, Joji. Hindi na ako nahihiyang umamin dahil kaibigan na rin ang turing ko sa iyo. Huwag kang magproblema. Paano hindi ako magpoproblema? Halos araw-araw akong binubungangaan ng asawa ko dahil sa kakapusan namin sa pera. Nakukulilin ang tenga ko at parang sasabog na ang utak ko sa madalas naming pag-aaway. Kaya nga parang ayoko na umuwi sa amin. Parang gusto kong magpakalaseng para kahit papano makalimutan ko ang problema ko sa misis ko. Relax ka lang. Kaya nga, pilit kitang niyaya rito sa kondo ko dahil handa akong tulungan ka. Nakakahiya sa'yo? Kung sa ibang tao, tumutulong ako. Sa'yo pa kaya hindi? Ang kamay mo, Joji. Gumagapang sa hita ko. Hayaan mo na ako, Aris. Nagiging agresibo lang naman ako sa'yo dahil una pala kitang nakita. Kakaiba na ang dating mo sa akin. Ang naging pagtingin ko sa'yo. Joji. Paliligayahin kita para malimot mo ang iyong problema. At kapalit ng pagpapaligaya mo naman sa akin, lahat ng problema mo, solve na solve sa akin lahat ng bahala. Babe. Joji. Should we stay or should we say goodbye? Walk away or give it one more try? What a waste to let our dreams just fly. And as the days go by, we'll always wonder what
Please, pahawak ng kamay. Bakit? Gusto kong halikan ito eh. Para may sensation. Ikaw talaga. Ang bango. Sarap pisil-pisil na. Halika. Enjoy ka niyan? Sobra. Oo. Ang mga labi mo, paakyat na sa braso ko. Type mo. Okay lang. Pwedeng halikan ka sa tenga. May kiliti ako dyan. Minsan lang ito. Pagkatapos, pagagapangin ko yung mga halik ko sa iyong leeg. Georgie, iba ka. Pinaiinit mo ako ng husto, Georgie. At least, pwede mo rin gawin ito sa misis mo para mas enjoy siyang todo. From lesson 1 up to the last lesson, ang ituturo ko sa'yo. Tell me how we learn to love each other, and tell me why two people have to change. Was it pride that made us drift away? Hurting words we should not even say. Hold my hand and look straight in my eyes. If we can't say goodbye, then we're worth one more try. Ang dami niyang pasalubong mo, Aris! Hindi lang pagkain at mga prutas ang dala ko, Paula. O eto, kunin mo. Ang laking halaga nito! Tapos na ang paghihirap ng pamilya natin. Mababayaran mo na lahat ng utang natin. Mabibili mo na lahat ng gusto mo. At hindi mo na ako paghahanapan. Hindi mo na ako bubungangaan. Hindi mo na ako aawayin. Salamat naman. Pa-request naman, oh. Ano yun? Ligo ka na. Alam ko na yung iniisip mo. Pero dahil marami kang pasalubong, maliligo na ako. Wait for me. Mula ngayon, ibibigay ko sa'yo lahat ng gusto mo, Paula. Magbubuhay mayaman ka kahit mapunta sa impyerno ang kaluluwa ko. Should we stay or should we say goodbye? Ready? Kanina pa. Heto. Pahalik nga ng kamay mo. Bakit? Gustong gusto ko itong halikan para may sensation. Ibang style yan, ha? Ang bango. Ang sarap pisil-pisilin at halik-halikan. Nagustuhan mo? Sobra. Oh, ang lips mo. Nagsimula nang maging malikot. Saan na yan pupunta? Gumagapang ng husto. Type mo ba? Siyempre. Pakis ka dito sa tenga mo. Ano ba? Nakikiliti ako. Minsan lang to. Ikaw talaga. Pagkatapos, pagagapangin ko mga halik ko sa leeg mo. Aris, nakakapanibago ka ngayon. Dati, diretso ka. Ayun, ang dami mong pautot. Bawal ang utot sa gantong eksena, oy. Saan mo yan natutuhan? Sa mga napapanood kong video ng mga kaopisina ko. Kaya humanda ka. Handang-handa ako sa gagawin mo. Eto na.
Anong order mo, sir? Wala akong o-ordering, gago ka! Bitiwan mo ang kwelyo ko, sir! Ikaw pala ang kinalolokohan ni Joji kaya kinalasan niya ako! Sir! Huwag ka mag-iskandalo dito, ano ba? Papalag ka pa ha! Wala akong alam sa sinasabi mo! Huwag ka nang magmaang-maangan dahil nakita kong inabutan ka ni Joji ng pera. Hindi nagbibitiw ang baklang yun ng malaking halaga sa isang tao nang hindi niya karelasyon! Ano ba talaga problema mo? Hindi ako ang may problema. Ikaw! Sa lahat ng ayoko, ginagago ako! Kung sino ka man, wala akong oras makipagtalo sa'yo. Binabalaan kita. Layuan mo si Joji para magkabalikan kami. Kapag hindi mo siya nilayuan, masama ang mangyayari sa'yo! Ano, Lenny? May karelasyong bakla si Aris? Yun ang narinig ko sa lalaking nang away sa asawa mo sa restaurant, Paula. Hayop na yun? Sobrang barumbado yung lalaking umaway sa asawa mo. Si Aris ang hayop! Paula, Hindi na siya nahiya? Pumatol sa bakla! huwag mong sabihin ako nagsumbong sa'yo. Huwag kang mag-alala. Hindi ka madadamay sa problema naming mag-asawa. Anong balak mo? Kukumprontahin ko siya! Hayop ka! Paula, bakit? Nagtanong ka pa? Kaya pala ni halos ayaw mo nang umuwi ng bahay! Ni halos ayaw mo nang tumabi sa akin! Nang babakla kang hayop ka! Babay! Tama na! Babay! Tama na! Babay! Tama na! Tama na, Paula! Tama na! Oo! Totoo! Nakipagrelasyon ako sa isang bakla! Nakakapandiri ka! Sino bang hindi nandidiri sa ginawa ko? Ako man, nandidiri sa sarili ko! Sa bawat pagsayad ng labi ko, sa labi ng kapwa ko lalaki, halos bumaligtad ang sikmura ko! Pero bigit mata kong nagpapaalipin sa abnormal na relasyon, maisalba ko lang ang pagsasama natin! Huwag lang magkapatong-patong ang mga problema natin! Kung hindi ko isinantabi ang dignidad ko, malamang hiwalay na tayo! Dahil sa kakapusan natin sa pera! Masisisi mo ba ako kung makipagrelasyon ako sa isang bakla? Masisisi mo ba ako? Maraming tamang paraan para malutas ang problema natin! Sa palagay mo ba, maiisip ko pang pagkakaiba ng tama at mali sa araw-araw na pang bubunganga at pag-aaway mo sa akin? Hindi na, Paula! Kung hindi mo tinigilan ang pagbibigay sa akin ng impyernong buhay, baka nasiraan na ako ng ulo! O baka nagpakamatay na ako! Huwag mong isisi sa akin ang kababuyan mo! Baboy na kung baboy! Mali na kung mali ang ginawa ko! Masama na kung masama! Pero sino bang taong hindi nagkakamali? Sino bang hindi nagkakasala? Sino? Sino bang hindi nagkakasala? Sino? Hello? Pwede ko bang makausap si Georgie? Speaking, sino to? Paula, asawa ni Ari. Ha? Alam ko na ang tungkol sa inyo ng asawa ko. Wala akong time makipag-away sa'yo. Huwag kang mag-alala. Hindi kita aawayin. Bakit ka tumawag? Para makiusap sa'yo. Iba ka? Yung iba, inaaway ang kabit ng asawa nila. Layuan mo na si Ari. Malalim ng pinagsamahan namin. Huwag mong sirain ang aming pamilya. Napamahal na si Ari sa akin. Pakiusap, Georgie. Sorry, Nagmapakaawa ako. naaawa ako sa'yo. Pero hindi ko kayang mawala sa buhay ko si Aris. Hindi ko siya kayang layuan kahit lumuha ka pa ng dugo.
days go by, we'll always wonder why. Are we glad? Ewan ko kung bakit. Hindi ko maintindihan ang sarili ko. Alam kong mali. Alam kong kasalanan. Pero hindi lang material na bagay ang naibibigay mo ang dahilan kung bakit ako patuloy na nakikipagrelasyon sa'yo. Napalapit ka na sa akin, babe. I know, babe. Kahit hindi mo sabihin, naniniwala akong mahal mo ako. Dahil feel ko na mahal mo ako. Gaya ng pagmamahal ko sa'yo. Kaya nga, kontento na ako kahit number 2 lang ako. Kahit number 2 lang kita, babe. Hindi kita iiwan. Kahit pagtawanan ako ng buong mundo, walang makakapaghiwalay sa atin. Wala. Hurting words we should not even say. Hold my hand and look straight in my eyes. If we can't say goodbye, then we're worth one more try. Aris? Ha? Ikaw? Binalaan na kita. Pero hindi mo pa rin kinalasan si Joji. Baril. Isang bala ka lang! Aris, salamat nagkamalay ka na. Paula. 5 araw kang nakumatos, pero sabi ng doktor, kapag natauhan ka, ligtas ka na sa peligro. 5 araw akong walang malay? Opo, Papa. Habang wala po kayong malay, hindi kayo iniwan ni Mama. Asikasong-asikaso po niya kayo. Mula nang maospital kayo, halos oras-oras hawak po niya ang rosaryo at nagdarasal para magkamalay na po kayo at gumaling. Hindi ko kayang mawala ka sa akin, Aris. Kaya, paggaling mo, gagawin ko ang lahat para maging maayos ang ating pagsasama. Kahit mahirap lang tayo. Dahil sa kabila ng lahat, mahal na mahal pa rin kita. Mahal pa rin kita, Paula. Sa kabila ng lahat, ikaw pa rin ang asawa ko. Aris, nandito din ang taong nagdala sa'yo rito sa ospital. Kamusta ka na, Aris? Should we stay? Joji. Narinig ko yung pag-uusap ng mag-asawa. Nakita ko na wagas ang pagmamahal niyo sa isa't isa. Pagmamahal na gumising sa pagiging pakasarili ko. At nagmulat sa aking mga mata sa katotohanan na kayong mag-asawa. Kayo ang dapat magsama sa habang buhay. Salamat sa pagiging maunawain mo, Joji. Aris, handang-handa ako magparaya para sa kaligayahan mo, babe. Para sa maayos na pagsasama ninyong mag-asawa. Kaya masakit man sa akin. Lalayo na ako sa buhay mo. At bukal sa puso ko. Ang may papayo ko sa'yo sa huling pagkakataon, babe. Don't settle for number 2. Mas masarap ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo. Hold my hand.
settle for number 2. Masarap ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo. Ang sabi ni Papa Jack, don't settle for number 2. Masarap ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo. Tell me, why did we find each other? Only to part ways in the end. Tell me how we learned to love each other. And tell me why two people have to change. Don't settle for number 2. Masarap ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo. Was it pride that made us drift away? Hurting words we should not even say. Hold my hand and look straight in my eyes. If we can't say goodbye, then we'll one more try. Don't settle for number 2. Masarap pag nag-iisa ka sa puso ng taong mahal mo. TLC, The Drama Special, Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, don't settle for number 2. Masarap ang nag-iisa sa puso ng taong mahal mo.